Si Lablab. Ayan, si Honey. Ayan, si My Love. Ano nyo dyan, magilong mo dyan? Balad nyo dyan, magbuli mo dyan. Tudro sa kon. No. Kansin nyo out. Huwag yung intindi ito, pilipitan dila nito. Ano, ano gawin dyan? Nakarecord na. Tudro sa kon, di kung paano mag-story sa lungguman. Ano tuloy, lungguman? Ha? Ang misis ko ilunggo. Tapos ako Ilocano, kabal ko mag-ilunggo ha? Just for this. Just for this. Just call me now. And then we teach you how to cutting the palm oil. Come on wife. On the other side. Bye, so bye bes, damo. Okay. Ay, asin damo siya. Dant is eating my hand. Meron din Greenwich. Sa Greenwich, nakapasok din ako dyan. Ayan. Yan, nakasakay na ako dyan. Ngayon, wala tayong money. Kaya yung gagawin natin ay dito sa bakuran namin, may mga African tayo dito guys. African yung tawag sa guys, sa palm tree. Ayan. Tapos ito lang yung gamit natin, yung pala, yung pangkuha natin dito. Ngayon kasi guys, yung per kilo ng African mga 7 pesos. Kaya ito guys, yan, pwede na yan. Kaya kung makukuha natin ito, tapos lilinisan ko na rin itong mga puno-puno niya. Te, damo na nakuha mo? Pisan ba? Pero kailangan ko nga ala. Oy, may ko. Wow. Okay. Pisan ka. Uy, basta Ilocano, ano gagot San ulang? Since birth. Since birth. Ito so much since birth. So pala guys, abi ko siya, magaling yan mag-intindi ng Ilocano. Kasi yung nung nag-aral pa kami in my high school life. What? Mga classmate niya, mga Ilocano. Tapos siya pala yung classmate ko noon. Sana all, classmate. Kasi noon, palagi niya akong yung papapansin siya, gano'n. Sana all, Yung lapan ko na. Medyo mahirap guys magkuha ng ganito. Mag-African minsan. Bawal ka mag-Tagalog. Ilocano, abi. Narigat iti mangalan ng mamisan ti Kastoy. Ano ba pinag-uusapan nyo? Kay po. Ayan. Iba kasi maraming mga Ilocano, along pipinig. What? Daw. Wala, ti alam pipinig dira. Tapos, wow! Sana all. Isang pala ka lang. Yun guys, ito nagtitimbang ito ng mga 7 kilo siguro. Ang kilo tag 7 pesos. 7 times 7 times 7. Okay. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 21. 21 yung tatlo. 23, 24, 25, 26. 7, 28, 29. 7 times 7. Oy, basta yun guys. ba't hindi mo gamitin utak mo? Hindi. Magaling man ako magkwenta-kwenta noon. Kaso lang yung trabaho dito. Nakalimutan mo na. Nalimtan mo doon. Wala pa na nahinog. Pero ari, okay na siya. Nahinog na siya. Hey guys, hinog na siya guys. Ayan. Pwede na siya
ipadukot. Hey, where are you? Sila makuha. Hinay lang, bes. Kay damo siya tunok, as in. Okay. Guys, damo sang kuan ano? Damo sang sit-sit. Baka dito. Yung kuan dito yung Basi may ano ha, may ahas. Kaya kung kisa may ahas, abi ang ano niya, dahon-dahon. dry. Tandahan lang. Ay, grabe ah. Hirap. First time abi siya na ano. First time siya gilinisan. Kaya medyo mahirap siya anuhin. Tanggalin. Ay, grabe siya. Sana all. Be. Okay, almost. Wow. Okay. Yan. Grabe ka naman sa papuno-puno niya, gid. Liwat pa to siya, bes. Okay, yay. Natanggal na siya. Yan, yan. 3 plus ang dalawa or 5 na. Yung mga 5 kilo siguro ito, guys. Okay. Ilagay lang natin dito, guys. Tapos lipat tayo doon sa kabila. Okay. Babe, come on, babe. Come on, babe. Babes. So, ayan si nanay. Nagawalis siya, guys, kasi ilang araw kami nakawalis. Ayan, tinan mo. Ayan. Hindi nakawalis ng ilang araw, kaya gandami. So, ayan. Doon nag-start na si my dear, my loves ko. Gikuha mo? Ay, pwede na siya gali. Dito tayo sa kabila. Tapos dito na naman tayo, guys. Kanina, yan yung ginawa namin. Yan, medyo nalinis-linisan ng konti. Tapos, yan. Start na kami kanina. Wow! Dandan lang, pare. Ang kwan, daming Dami siyang alamigas. Bisaya. ang daming ants. What? Sana all ants. Ants. Maraming guyom. Guyom. Anong guyom? Hala, grabe. Oh, ang dami. Oh. Ang dami siyang ants. Maraming guyom gani. Anong guyong? Dubai. Ano to siya nga term? Oh. Okay. Ay, salamat. Nag-review doon yung kwan. Because of pala. Grabe ka kapag unang pala mo, bes. Okay. Oh, ara pagali na yun. Oh, nan. Patay na. Ara, os, dalom niya, oh. Uy, nan. Kita. Pwede nga, be? Oh, pwede na na. Oo. Yan. Subay. Subay, bes, damo. Okay. Ay, asin, damo siya. The ant is eating my hand. I can imagining the ants eating my head. Hands. Op. Hindi na siguro pagkuhaan na dala, bes. Kay basi, pwede siya, ano. Come on, wife. On the other side. Bit-bitan, eh. Grabe, no? Kung hindi nyo alam maggamit ng ganito, use for this. What? For this. Just call me now. And then we teach you
how to cutting the palm oil. Yeah. May ahas ba na dara this? Dire. Mm-mm. Akkel. Okay. Ay, win. Oo. Win lang ang nabalaan ko, guys. Na ano, na Ilocano. Actually, hindi ko kabalo mag-ambal. Pero makaintindi ko. Ano ko, mister. Ano siya. Pinalinisan namin para maglaki yung ano, bunga niya. Wow! Kapit na. Yay! Tanggal na siya. Okay. Matag kay nanay, guys. Yeah. Minadya eh. Ano nyo dya magilong mo dya? Ang balad nyo dya magbulid mo dya? Tudro sa kon. No. Kansin nyo out. Huwag yung intindihin ito, pinipitan dila nito. Ano yung gagawin dya? Naka-record na. Tudro sa ako, di kong paano mag-story yung silungguman. Tuloy ilungguman. Ha? Ang misis ko ilunggo. Tapos ako Ilocano, kabal ko mag-ilunggo ha. Yan. Yan na lang kunin. Kunting kembot. Tapos na. Kunin pa yung kunti, oh. Maliit. Pag nag-kun kayo guys, ito yung mga siit-siit niya na ito, yung mga delikado to is dangerous. It's dangerous. Kaya kunin nyo yan para may hawakan kayo. Okay. Last na na. Dapat pala ito guys, linilinisan para yung next to the harvesting. Mukhang siya maglaki-laki siya. Maglaki yung bunga niya. So tapos na. Yan guys, wala nang makuha na bunga. Kaya yan si Bakit. Nilinisan na ate ko Nilinisan na ito ito paklang niya. Subay. Namu subay. Nga pala guys, kung tip ko lang sa inyo, kung gusto nyong malambing yung kuan, mapapangasawa ninyo, mag-asawa ka ninyong Ilongga. What? Yan, malambing yan. Sana all. Oo eh. Unexpected to hear love your husband. Here and he took him and he said I'm beautiful man. No, you know? Katamad sa imo, Alvis. This is my vertical line. Vertical yung surrounding. Ayan, yung surrounding namin dito. Ayan. Ito guys, this is my corn farm. Ito yung taniman ng mais. Tapos yung sa kabila, ako naman yun guys, yung palayan. Pero hindi sa amin ito. Ayan. Tapos yung mga puno-puno ng kahoy, ayan. And the forestry. And then, yun naman, may kwan dyan, mga gulay-gulay yan. Gulayan ng pinsan ko. Ara si nanay ko guys, tanaw. Ang ginampang niya. Pila na edad mo, Nay? Pila na edad mo? 3 anyos. Pila na edad mo kay gampang ka pa dam namin ang pang. Amo na ang reaction niya guys kung mag ano si nanay.
maghampang. Ayan. Wala, hindi pwede ni Patyon. Kapoy ka? Ha? Ano tayo? Antay. Ano ka? My sugar to my body is outside. Sugar. Lusin na tanawa. Ay, lalangin. Uto damo ka karan no? Tanawa guys kung ano ang ginapakaon niya sila. Unggol nga mga ulod ni sa pagdamo. Ito. Damo. Na. Sus. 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 Wajah. Ito pala yung mga pamangkin ko na kambal guys. Tingnan mo kung sino magkamuka. Kung magkamuka ba sila o hindi. Hindi pag ko ni itsura mo. Kaya para mo. Ano yan? Yan? Magkamuka ba sila guys? Ayan sila Blab. Ayan si Honey. Ayan si My Love. Hindi, ano mga dawa? Ade. Yan, out siya. Magbenta-benta na kami. Ayan. Kung mahal ka ni pagdadala yung matanda. Ano mo lang kapag dala man? Dita ko. Guys, oh. Yan na po yung nakuha naming African. Ano tawag mo, Bes? Film oil. Palm oil. No. So, ayan. Dito ako magsakay sa ano. Ayan, okay. So, yan na. Ayan. Gas na tayo. Wearing your mask. Amas na ko doon. So, alis na tayo. Ay, hindi sila. Hindi sila. Ayan po ang city of Chacorong. Dito po tayo sa Tacorong, guys. Okay. Welcome, city of Tacorong. Grabe, Christmas na Christmas dito. Oh. Tikot-tikot lang. City of Tacorong. Yan. Pag mamasyal po kayo dito, meron din McDonald's. Ayan. Yan guys, oh. Yan, McDonald's, nakakain na ako dyan. Oo. Wala pa. Tapos yung, dyan sa Emilio, nakapasok na ako dyan sa Emilio Hillier. Tapos dito yung palingki namin. Ayan. Sa Mang Inasal, nakapasok din ako dyan. Pasok lang. Palengke, yan. Oh. Yan. May mga inasal. Pag gusto nyo pumapunta dito, meron ganon. Oh. Libre po. Pumasok. Hindi kumain. What? Jolly flavor, please. Ayan. Meron din Greenwich. Sa Greenwich, nakapasok din ako dyan. Ayan. No. Yan, nakasakay na ako dyan. Actually guys, hindi lang po kami nagbenta. Hindi namin na video kanina, so bumili po kami ng bigas. Ayan po. Ayan. Kasi ubos na yung konsumo namin. Tapos hindi pa namin nabenta yung
Yan, fruit stand. Makabili na ako dyan sa mga prutas na dyan. Yan. So, yun lang po. No, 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 no. Yan, dito na po tayo. Guys, dito na tayo guys. Nakarating na tayo. Magkano na ngayon yung kilo, ma'am? Magkano po? 7. Yan guys, oh. Nag-vlog ka talaga. Opo. Okay, ayan po. Oh. So, ayan. Yan. So, yan. Tingnan na po natin. Dito daw mo African dito, no? Dito man ang anuhan ng mga African. Ang puntahan. Dito. Dito daw man araw. 25 plus 15 po yan. 25 plus 15. 75. Ay, 40. 40 kilo. Wala namin lagay ko dito. 180. No, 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 no. Titingin ng cellphone. Okay, oh. Ayun kuya. Nagbo-vlog sa kuya. Vlogger. Ito kuya, ilang kilo ito kuya? Malaki. Laki no, 50 kilos? Lapit-lapit. Oh, 40 siguro plus. ang laki oh. Mm. Malapit daw 50 kilos yan. Hari mga 30 sobra eh. Mm. Mas gamain siya. Subukan na mamaya. 19. 150 tsaka 19. 169. 169. Tiba na yun. 169. Oh. Thank you. Amo ko kaya. Kanyak. Vlog ko. Ayun oh. Awa ng Diyos, may sa English yun, may 280. Yan, 280 yan. Babe, your money, ha? Diyan muna sa Diyan muna sa akin. English. Ayun. Dito daw sa akin, yun. Ayun ka English, dito na nagtatapos tong video natin. Say hi. Hi. Ayun. Please subscribe and like, share. And follow. Salamat po. Bye-bye.